nga Tuhan nga tanan, hapunong habuhat, ipakita natin. Ang Ginoo madahayo. Pagbasa ng Santos ni Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Gindapit Hesus sinusa nga Pariseo ngadto hin pangaon. Kinat Hesus sa iya balay nga liningkod hin pagkaon. May usang babayi nga makasala dito hatong punto. Nakabatiya nga nakaw ni Jesus sa balay ang Pariseo. Sa linadara hiyahin tigod nga alabastro nga punuhin talamho. Tinindog iya adoyon ni Jesus sa may tiilan niya. Nagtinangis na ginulusan mga tiil ni Jesus ang iya mga luha. Naging pahira niya ang mga tiil ni Jesus sa iya buhok. Ginarokan niya mga tiil nga gibubuan ni ang talamo. Han pakita, inihan Pariseo nga nagdapit ka ni Jesus nagsiling niya ay nga aw. Kung tinuod nga malarag na nga tao, makilala kung kaya kung hino niya babae nga nakapot na iya. May babaro hiya kung ano hin ka makasala aniya kinabuhi. Nagyakan ni Jesus nga nagsiring nga iya, Simon, may dapunta kaimoy susuma. Nagsiring ni Simon, oo magturudlo, sumati ako. Nagsiring ni Jesus, may dua katao nga nagpautang dito hinusa katao na nagpapautang ng kwarta. Nagautang hinusa kayo putan usa nga nasagat mo sa ikaduha. Waray man na ira nakakabayad, sanglit ginpara na niya ang ira mga utang. Niyan hinuman ang duha ang mahigugma kaiya hindarod ako. Binaton ni Simon, bangin na iya nga dakwan utang. Igo ang imo baton nagsiring ni Jesus. Niyan niningi iya nga ka babae nga sinyo ni Simon. Sinod ako hay mo balay, nanuray ako, waray ka, maghatag ng tubig para na akong mga tiil. Kung naging pamusaan ako niya, haniya mga luha, naging pahiran pa ini, haniya buhok. Waray mo ako, tapuahin harok, kung ditigahan akong pagabot, waray niya undang paginaro ka na akong tiil. Waray ka mag-andan hinlana para na akong ulo, kung naging niya na akong mga tiil, hintalambo. Salit nasa niya kumain mo, anda ko nagugma ngayaging pakita, nagpapamatuod, naging pasaylo na aniya damo ng mga sala. Kundi, anding pasaylo yung buti ay na sala, nagpakita yung buti ay na napabigugma. Niya nagsiling Jesus nga Tuhan babae, ginpasaylo na ang imo mga sala. Nagtikangin pamuruto, aniba, nga nalingkod na lamisa. Pinungan ini nga nagpapasay ng mga sala. Kung nagsiling Jesus, ngadlang babae, ani mo pagtuo, ang nagtalwas sa imo, maupay nala nga imo paglakat. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Kumun nga aton pag-asan. Kung yung tao nakasala umakasal, umaraw itong lungong. Ito natin pagalinggawas. Nadiri kita na makilalaan niya sa kay katiya, kilala katiya, aton iging diliwara. Ahit-ahit na kilala iya, ang bukong dadalhin ito. Magpatuloy tira o magpatuloy kaya puros aba ang diligangan. Ngat nakilala. Kambo. Okay, isa nga ni San Pedro ang pagdatpa
kani Susan siyahan. Nuhoy bisan hanjab ni, sino ba ikaw sa kaniya mga tinunan? Sa inyo Pedro, di na kinakilala niya. Dili ba sa katagaliya, kaupudo-pudi, di na kinakilala niya. Usa kaniya matunan, di na kinakilala, bisan pa daw patayo na siya na nakilala niya. Timugaok ang manok. Turay ka makakatulog ang nirong Pedro. Si Pedro nagtinugaok. Pero nga isa na makasal na Jesus ay close as a close best friend ito. Madakot na nga, hindi na kilala. We don't want to be identified. Pero diri niya kinaya ni Kristo. Dala kong ginbasa ng Ebanghelyo sa Lucas Capitulo 7, versikulo 36 hanggang 50. He welcomed the sinner, iya pangaling itubutan at mga makasala. Pag hinawag kaniya kamo, aniya tingin. Gintubutan kaniya nga malinisan niya mga tilpinagan, luha at mga makasalang mga bayi. Gintubutan niya nga magutangan talamok aniya tingin. Tinmugot niya nga iya tingin nga mahulus pagpahiran buhok at mga bayi ng masinalan. Christ will come sinners. Andiyan Kristo, pagkarawat magalian atong kahimtan, ito atong kinabuhi, ito atong kamasinalan. He will never ostracize us, discriminate us. No? He will come. Ito kinaya ni Kristo. Not that He only welcomes sinners, iya pang He accepted upon Himself our sins and our sinfulness. Wala niya karaw ito makasala, kundi ang aton mga sala, iya pag-inangkon. Himpagtalwa sa aton, kasakitan o kamatayon, didahos. Aton kinaya na Kristohan. You have to identify ourselves. Diri kay hatak na itong kagodon, iba katak na itong kadak pihiton ka masalepon ato di kasi taong dagos na kita mapaya itong magtiwara. Kasi ito, bisan leader, bisan ano yun basta mag-leader o magta. Bisan na simbahan ng mga leader, mag-leader o magdiliwara. That is not Christ-like attitude. Christ identified Himself with sinners. He welcomed sinners and accepted even their sins, our sins, and our sinfulness.